Makanano pala ko yung pag may nagkagusto sa akin. Oh. Siyempre, hindi ko naman kasalanan yun. Siyempre, kasalanan mo yun kasi nag-asawa ka ng pogi. Ako po yung may kasalanan. Oo. Papa MJ, live on air. Papa MJ, live on air. Aning saya, aning tuwa, kahit saan ka pa. Hello, Soy! Kumusta kayo? Ayan ha, maluwat ko rin may kapag-upload. Ayun ko ngayon ni Kening Grocery uling nakarugong ka-busy. Malagad mo riluluwal uling masyado talagang busy, Soy. At syempre po, uling maluwat yun na akong kakilala. Syempre, kaya papakilala yung asawa ko kaya kayo. Tsaka bisaya ka numakyabi ka rin vlog ko. Ayun pakilala kaya kayo ing malago kong asawa. Ayan. Yoko, ayan. Nano ka no? Ay, makanya ka mag-Tagalog. Ayan. Ay, makanya ka mag-Kapampangan. Ayan, guys ha. Makyabi po kano ka rin vlog ko. Baka nito. Kung ano makakapang babae. Wala na muna. Ano nga karapatan mo? Talagang kay. Di ba? Bakit ang babae gawari? Aliko, pachecho, kaliko. Pero pachela ka. Ako baliw. May kisawa ka kasing pogi. Nakakarapat ko. Ayan. Bala kay tangkarma, tandala. Ayan. Guys ha, pakilala kayo po kayo yung malago kong asawa, Yoko. Ayan po. Makiyabi ako na ka rin vlog ko. Pag tripang kayo ni ka rin vlog ko, guys. Lawin nyo man. Ayan. At yung kami ngayon ni Kenny. Huwag naman yung mga prank na ano ha. Makanano pala ko yung pag may nagkagusto sa akin. Oh. Siyempre, hindi ko naman kasalanan yun. Siyempre, kasalanan mo yun kasi nag-asawa ka ng pogi. Ako pa yung may kasalanan. Oo. Siyempre, may kasawa kang pogi, makanyan talaga. Kasi makanano kung ating may kaburi kaya ka. Nanggawan ko. Oo. O syempre, ikaw mamili ka. Depende. Depende sa pag-aalaga mo sa akin. Aba, so pag syeda ka inalagaan, piliin mo yung babae. My love. Mamiro ko mo. Ayan. Baloy naman na ako mong babayero na guys. Ay, yung asawa ko. Nakapagpalit ang diyang kanino. Ito man, nakapagpalit. Basta tayo nakapagpalit. Dagdagan daka mo. Ayan guys ha. Mamiro ko guys. Kaya po talaga pagpalit niya. Ikay po. Ring asawa yu po. Ken eyo paglokwan kalupa po. Maging loyal kayo Ay, po. sana totoo yung sinasabi mo. Totoo talaga, yak pa man meglarame, tsaka kung mamiro pa siya karasking salitang pag-ibig na yan. Ayan, guys, yan kaya talaga pagpalit ni guys, kilala ko guys, matinukol lalaking Kapampangan. Kiss mo ko pa. Magdito, Saan? Iurin kanyang kitang kwarto eh. Guys, nagkaiyayin kanyan, lawya kanyan. Aray! Pangit na nga ako, lalo mo pa akong inano. Guys ha, Yoko Takashi, pakilala kayo po kayo yung kana kong malagong asawa. Ayan. So kami ngayon ni Kening Grocery Hypermarket. Ayan, mag-grocery kami. Uling alana kayo rugong pa mga balen. Guys ha, abangan niyo po ka ring vlog ko. Sana, magbayo na ako. Na ako stressan po, tatin mo sinabi na, Soy kapogi mo, Soy kanyaman mo po, tapak pati na ako. Ikaitang, mamye, stress ka na. Guys, luguran tala ring asawa tawang mga taba, ha? Mga taba naman. Bakit wari? Sige na guys, ha? Abangan tayo po. Yoko Takashi. Ko na siya, guys. Alina ako, ay, dala kayo yabe, bahala ka Ken. Abangan niya guys. Salamat guys, Papa MJ po Kapampangan Worldwide.